okay na eh. Tapos biglang, ano ba yun? Salta ka nga nang maintindihan natin. Kokomentuhan ko lang ito ha. Pasensyahan na ho tayo. Ha? Pasensyahan na ho tayo. Pasensyahan na ho tayo ha. Mr. Speaker ha, pasensyahan na. Magkaibigan tayo pero sabi nga nila eh, loyalty to the country comes first. Ayan na. Although, ito mga kababayan, meron namang mga magaganda sa sinabi ni Speaker. Pero meron talagang sabi ko nga, napalaglag ako sa upuan. Sabi ko, okay na eh. Tapos biglang, ano ba yun? Bakit may gayon? Ha? Bakit may gayon? Ba't may gayon? Ha? Ha? Hindi ko talaga maintindihan. Oo. Kaya ngayon, kokomentuhan natin yung speech ni Speaker, ha? Pag-usapan na natin to si Speaker Cayetano. Naku po, Speaker, anyari, ha? Okay na eh, shoot na eh. Biglang, napalaglag ako dun eh. Salta ka nga nang maintindihan natin. Kokomentuhan ko lang ito, ha? Wait lang. Hoy, Mr. Speaker, asan na? Asan ka na? Anyari? Ayan. Ecclesiastes 3, verse 1 to 8. Okay. For everything there is a season, a time for every activity under heaven, a time to be born, and a time to die, Okay. a time to plant, and a time to harvest, Ayos. a time to kill, and a time to heal. I remember this is the favorite verse of President Rodrigo Roa Duterte. Favorite ko rin ho yan. Kaya lang ho, ngayon ho, time to close ang ABS. And I know that our esteemed colleagues, all of us, whether opposition or administration, cannot imagine the burden on his shoulders during these very trying times. Okay. Magandang hapon po sa ating mga kababayan Magandang gabi at naman. sa ating pong mga kasama sa Kongreso. We want to work with you. We have to work with you. We've done great things together with you, our dear senators. Okay. We have to build our nation, but respect our timing and the manner of us holding our hearings. In other words, let's all play nice. Let's not just pretend to be nice to each other. Sa mga dilawan, Dilawan! nothing I say will make you agree with me. Me too. I agree. Kahit anong sabihin ni Mocha, talagang basta mga dilawan, wala na yan. Kahit anong sabihin ng Pangulong Duterte, kahit anong mo dyan, wala na yan. You don't even agree on the fact. Dapat ilipat na sila ng island, ha? Tapos ang magtuturo sa kanila si Kim Chiu. Simply because you think your opinions are law and are always correct. Tama. Former Senator Trillanes and you deserve each other. Kayo na lang. Yun, gustong-gusto ko yun. Yung part na yun. Tuloy. Kayo na lang mag-usap. Pero konting advice and take it from me. Anong advice mo? Don't disagree with him. Papatayan kayo ng mic. Nako. Subukan lang yung gawin sa akin yan. O diehard Duterte supporters. DDS. I know you want to shut down ABS-CBN. Sandali, Mr. Speaker, ha? Hindi naman lahat ng DDS gustong i-shutdown ng ABS. Kahit nga sila journally na nagre-reklamo na eh. Ang ako mismo, hindi ko gustong i-shutdown ng ABS. Ang gusto ko, baguhin nila yung sistema nila sa loob. Baguhin nila yung news nila, baguhin nila yung mga nagpapatakbo ng mga empleyado nila, ang HR nila, na mga mandarambong at saka mga keso hindi binibigyan ng tamang proseso yung mga kanilang mga empleyado. Yun ang gusto kong baguhin. Hindi totally ako. Baka akala nyo gusto kong sarado ABS-CBN, mawala ng trabaho ang mga tao dyan. Hindi Gusto ko ayusin nila, gawin nilang regular ang mga contractual dyan. Tapos lahat ng mga bias na alam naman nating bias na mga empleyadong reporter, isibakin na nila. Tunan yan si Tolly Velasquez, kaya laging retweet yan against the government. Tapos gagawin nyo, hahayaan nyo siya ang magsalita. Paano naman niya bibigay ang patas niyang opinion? Si Karen Davila, isa pa yan, Di ba, When I say I hear you, many in this August hall hear you. Congress hears you. Natinig pala As tayo. a friend and political ally of the President, part of the purpose of having this hearing is to make sure that history will judge Okay, na? our actions as just. Okay.
na may hustisya po. Tama naman And yun. that the world will not blame the Duterte administration in Tama naman case the franchise application. So ganito, tama. Yung sa mga dilawan, na 3% lang naman yun, ha? Naghihimayan lang naman sila ng mga tae nila. Hayaan na ho natin sila. Talagang wala yan. Kahit anong gawin ng Duterte administration, pangit. Ang point niya dito daw, sa mga DDS at saka dinggin ang wag kagad isara muna. Hindi dito sa temporary, ha? Hindi ho tayo nag-uusap sa temporary. Yun sa 25 years na renewal, sinasabi niya, pakinggan natin both sides para at least the world, the international scene would pwede nating isupla kasi ang sasabihin kasi kagad katulad ni Lloyda, 'di ba? Sinasabi kagad ni Lloyda, "Hoy, yung yung presidente niyo, yung si President Duterte, yan, gusto niyang yung press freedom." Hindi kasi pwede nating ituro Sandali. Dininig natin Dininig natin sa Kongreso. Nagkahaba-haba nga dininig natin sa Kamara yung anti at saka yung pro. So binigyan kayo ng tamang proseso. And speaking of that, ganyan ang pamahalaan natin ngayon. Kaya nga 'di ba, meron ng demanda si Mocha ngayon. Trending naman nakikita nyo na ha. Tapos pinapatawag siya ng NBI. Napakaganda 'yun. Bakit dapat ba akong magalit? Dapat bang magalit si Mocha? Hindi Dapat ba kami kagad, press freedom! Wala na kaming kalayaan magsalita! Sinisita kami ng NBI! Ganun ba kagad? Hindi! Hayaan natin ang investigasyon. Magtiwala tayo sa ustisya. At ginagawa lang ng gobyerno, whether ma-pro ka, mapa-antay ka, iniimbestigahan. Hindi dapat kagad isigaw na, press freedom. Tingnan nyo na, isang opisyal iniimbestigahan. Ganyan patas ngayon sa gobyerno natin. Kaya okay lang yan. Ituloy lang natin yan. Yun ang point dito. Ang sinasabi ni Speaker dito, dyan sa 25 years, dapat pag-usapan na mabuti yung mga kapalpakan na ginawa ng ABS-CBN, yung mga antay. Kaya nga humihingi ako sa inyo ng tulong Humihingi ako ng tulong sa inyo. Wag tayong puro ngawa lang ng ngawa sa social media. Pag may alam kayong fake news, isend nyo sa akin dito sa Banat by page. I-message nyo sa akin. Binuksan ko na yung messaging ko sa Banat by page. I-message nyo, screen cap nyo yung mga fake news ng ABS-CBN, send nyo sa akin. Ako ang personal, gagawa ako ng position paper ko, isasubmit ko sa Congress at ilalaban ko sa Congress yan. Sana tulungan nyo po ako kasi tao lang ako Tuloy. Denied. So it's only by having these hearings where we'll be able to justify to our people now and where history can look back and say, tama pala na binigay nyo yung franchise in 25 years. Or mali pala, dapat pala hindi nyo binigyan. O tama pala na hindi nyo binigyan. Or maybe some amendments to it, depending on what we find out during the hearings. Okay. I was the one who filed the application for a temporary restraining order and spoke against ABS-CBN during those crucial moments before the 2016 election. Alam ko yan. I have not wavered alam ko that the network has to be held accountable. But true accountability can only flow from fair and thorough hearings. Di po tayo pwede mag-road rage dito. Kahit mali po yung kotse na nag-cut sa'yo, pag hinabol mo, kinat mo rin, nilabasan mo ng barel, ginulpi mo, mali ka pa rin. Tama. Diba? Tama. Magandang example yun sa mga mainitin ng ulo. Wag kagad dadaanin ako. Kinat niya ako o kaya binangga niya ako, so babanggain ko na rin siya, babariling ko na. Wago. Kasi lalabas pa rin sa batas, kayo ang may kasalanan. Traffic enforcer. At meron pong paraan ang traffic enforcer na interviewin to get due process from all of them. Tama. So allow our majority leader, allow the House leadership na mag-traffic kung anong mas mahalaga sa panahon na ito. Ito lang masasabi ko, Mr. Speaker. Buti kayo, binibigyan nyo ng patas na yung ABS-CBN. Pero ang ABS-CBN, walang yaho talaga yung mga yan. Hindi ho sila patas. Hindi ho nila tinatanong muna yung mga opisyal bago sila maglabas ng balita kahit mali-mali na yung sinabalita nila. But again, kaya nga, yung mga nagtatanong kung paano, i-message nyo dito sa Banat ba yung mga screen cap nyo na biased fake news ng ABS-CBN, send nyo sa akin dito sa Banat Bay. Without any injustice to anyone. Okay. Lastly, to the management and employees of ABS-CBN,
Alam po namin na sa panahon ng COVID, marami po ang umaasa sa balita ng ABS-CBN. At kahit naman may iba pang stasyon, may mga bahagi pa rin ng Pilipinas na inaabot lang ng isang network ng ABS-CBN. Okay. Wala naman siguradong makakatanggi na tumutulong ang ABS-CBN sa efforts ng local at national government. Pero hindi lang sila. Kabilang sa DOH, IATF, DILG at iba pang ahensya ng gobyerno at local governments units, tumutulong ang ABS-CBN upang maibsan ang epekto ng COVID-19. Okay. That goes the same with the other calamities. Nandito po si Majority Leader Martin Romualdez. Ted Filon is in the building. ABS-CBN was there during Yolanda and helped rebuild. We also know that ABS-CBN was there when yung lugar po ni D.S. Rani Abu, ang lugar po ng ating mga kababayan Batanggenyo, was ravaged by the explosion of Taal. So, hindi po namin tinatanggal yan sa network nyo. Okay. Hindi lang sa panahon ito, kundi sa iba pang mga sakuna at trahedya ng mga nagdaang taon. Nandun po kayo. Okay. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, kailangan pa ding sagutin ang mga katanungan ng mga tao. Yon ang tama. Tama ang dyan. konstitusyon sinasabi na kailangan ng renewal ng franchise. Okay. And this is the time to ask the questions. Anong ba ang There's tanong? no question that you have been part of nation building, Okay. part of the Philippine history, part of who we are today. Okay. But as you yourself have said through your officers, you are not perfect. Ay, tama You are naman yan. not a perfect network. And I agree. Why do I agree? Wala naman pong perfecto talaga, Diyos lang. Tama ako No one dyan. is perfect. Agree ako dyan. And that is why we need these hearings. If it is done properly, we will emerge stronger and unified, Okay. having laid to rest one of the most politically charged issues of our time. But to do this, we need everyone's cooperation, understanding, and open-mindedness. You know, the most politically charged issue during the time of creation and paradise Okay. was Ano? Adam and Eve partaking of the forbidden fruit. Okay. Di po ba? Kung meron media po noon, yun po ang headline. Eva, kinaan yung mansanas, binigay kay Adan. Tama. Di ba? Hindi ko alam paano i-feature yung ahas doon. But what did the Lord do, who is all-knowing? Sinabi ba niya, I condemn you? Sinabi ba sa inyo, mali, etc.? Hindi ba nagtanong muna siya, Adam and Eve, what did you do? Why are you hiding? Why are you... Maganda itong halimbawa niya na to na tinanong niya parang ang dating kailangan tinanong muna daw ng Panginoon ng si Adan at saka si Eva kung asan sila, ano nang yan daw ganito. Tama naman, tanungin din, ano ba ang kailangan ba nating i-renew ang franchise? Okay? Kaya nga ako, disagree ako sa temporary. Bakit natin kailangan bigyan sila ng temporary? So is it too much to ask that you give Congress the opportunity to do the same? Yon. To ask all sides. Tama. Ano ba ang tamang ginawa ng ABS? Why should we give them another 25 years? Ano naman ang mali nila na dapat tanggalin natin sa kanila? Ay, ako Paano sasagot naman ako empleyado dyan. nila? Sasagot ako. Paano ang investments nila over the last 25 years? Nako. Totoo bang nakialam sa eleksyon o hindi? Ay, sobra. Alam mo, isang halimbawa ko na nga lang sabi ng balita ng ABS-CBN, libo-libo ang pumunta sa Hong Kong. Parang kampanya si Mar Rojas. Nandun ako mismo Ako yung nagbibideo dun Ako mismo nagbibideo nun. Binidyo ko sila. Nilapitan ko. Ako mismo hindi yung ibang tao. Nilapitan ko yung rally nila. Wala nga 500 Wala nga libo-libo. Pag sinabi mo libo-libo, at least man lang may 2,000. Kaya nga libo-libo Kung sabihin madami. Pag sinabi mo libo, pwede pa makalusot yung 500. Pero libo-libo, madami yun. Yan ang binalita ng ABS-CBN, libo-libo. Tapos hindi binalita yung kay Pangulong Duterte. Ano yun? Beto nga tawag ko tayong Fair Election Act. Hindi binalita yung kay Pangulong Duterte na kung saan. Doon talaga, libong-libo. Nandun ako mismo, nandun ako sa stage nun. So, yun talaga libo-libo. Yan palang halimbawa na kagad na siraulo talaga itong ABS-CBN. Bias ho talaga. Play. Importante ang freedom of press.
Oh. Pero hindi ba importante din na ang eleksyon natin is free and fair? Oh, tama. Na kahit sinong Pilipino, may pera man o wala, may equal chance? Yun, tama. Pero if you only have mga kakakosa kasi dapat to ang dapat to pagka mga kandidato, kahit ho yan sabihin na natin mahinang kandidato, kailangan ho patay pantaso ang binibigay ng mga network. Kasama ho yan sa batas, election law ho yan, ha? Fair election law daw. Giant networks in our country, and 95% of our people watch your news. Okay. And you can sway who you want them to vote for by just using one network. Isn't that as much a threat to democracy as damaging the freedom of the press or freedom of speech? Okay. Tama. I echo the words of President Rodrigo Roa Duterte when he tells you, ABS-CBN, and also all the members of media, simply do your job. Do not fear, do your job. Yun na nga eh. Call out injustice and corruption whenever you see it. Protect the weak from the powerful. And give voice to the voiceless. Okay. This is your mandate. Kahit dito sa Kongreso, kung anong mali ang gagawin dito, i-report nyo. To speak truth freely and fearlessly to power. But beware, yes, beware, that you do not become the power that you hope to check. Huwag nyo din po i-underestimate ang power ninyo. Because kapag ka ginamit nyo yung network para sa injustice, multiplied to 1,000,000 times over. Walang laban din po ang biktima ng injustice sa inyo. Magkamali lang kayo sa news sa pangalan o yung bahay. Sira na reputasyon ng isang tao. Hindi na madaling ibalik yun. Some of your reporters, and let me emphasize again, some reporters or in the newsroom of ABS-CBN repeatedly say, diba? Hindi usam. Most. Ang tamang word is most, hindi usam. Sabi mo, ikaw mismo ang mag-on ng transmitter kung sa pilitan isasara ang istasyon. Yes po, I said that right outside this hall. Okay. I said it based, of course, on the premise and on the promise of NTC and on my consultations na hindi isasara. But I did say it. Na pagka pinatay, ako mismo mag-on. Kasi naman, Mr. Pero ang sagot ko sa hamon nyo, hindi ba voluntarily pinatay? Sandali, kasi speaker, dapat di ka na lang nagsalita ng ganun eh. Yun yung mga adlib na sana, hindi na lang sinasabi. Nyo yung transmitter nyo? Ano yun? Wala pa naman nag-enforce dun eh. Pwede naman kayo pumunta sa korte. Pwede kayong humingi ng temporary restraining order habang nagro-broadcast pa kayo. Tama. Notice pa lang na sa inyo, order. If the order is illegal, pwedeng padalan mo contest. ako order sa bahay na lumayas ako sa bahay ko. Alam kong bahay ko yon. Pupunta ako sa korte, hindi ako voluntary alis sa bahay. Oo nga. But I respect yung diskarte nyo. Hindi yung diskarte. Andali. Mr. Speaker, hindi ho diskarte yon. Ang tawag ho nila doon, padrama effect. Naintindihan niyo ba yung sinabi ni Speaker? Kasi nung inihain yung NTC, kahit ba sabing kailangan masunod kagad, pwede yung i-contest ng abogado nila yon eh. Bago ho sundin, pwedeng i-contest kagad sa Supreme Court. Kasi ganun sa bansa natin eh. Pag may demanda dito, hindi ho kagad pwedeng ipatupad yun. Pwede ka pang bibigyan ka ng tsansang lumaban o ibigay yung panig mo. So pag hindi saan ho pupunta yun? Sa korte ho. O sa Supreme Court. Actually, pwede pa nga sa lower house yun. Sa lower court eh. Pero kung gusto mo na mas mabilis, sa Supreme Court na. O kaya kung gusto mo ng mas, ewan ko, kung mas may tiwala ka doon o whatever, pwede mo munang sabihin sa Supreme Court. Hindi ka naman kaya ipasara kaagad ng ganun. Bago maging executory yung batas, pagtalabanan pa sa Supreme Court yun. Yun yung usapan dito. Kaya yung sinasabi ni Speaker dito, bakit kayo biglang nagsara? Hindi yun ang mali lang ni Speaker. Ang mali ni Speaker dito yung sinasabi niyang ano ba yun? Style nyo kasi yan. Hindi drama ho nila yan. O yung sistema nila, hindi drama ho nila. Sandali, ano ba yung ginamit yan? Exact term, Wait. News sa pangalan o yung bahay. Sira na reputasyon ng isang tao. Okay. Hindi na madaling ibalik yun. Some of your reporters
And let me emphasize again, some reporters or in the newsroom of ABS-CBN mga ulul yung mga yan repeatedly say, di ba sabi mo, ikaw mismo ang mag-on ng transmitter kung sa pilitan isasara ang istasyon. Okay. Yes po, I said that right outside this hall. Alright. I said it based, of course, on the premise and on the promise of NTC and on my consultations na hindi isasara. But I did say it. Kahit na. Na pagka pinatay, ako mismo mag-on. Hindi pa din. Pero ang sagot ko sa hamon nyo, hindi ba voluntarily pinatay nyo yung transmitter nyo? Wala pa naman nag-enforce dun eh. Oo nga, ba't kasi... Pwede naman kayo pumunta sa korte. Puro drama yun. Pwede kayong humingi ng temporary restraining order habang nagro-broadcast pa kayo. Oo nga. Notice pa lang na sa inyo order. If the order is illegal, padalan mo ako order sa bahay na lumayas ako sa bahay ko. Alam kong bahay ko yon. Pupunta ako sa korte, hindi ako voluntary alis sa bahay. But I respect yung diskarte nyo. Yan ang naging strategy, yan ang desisyon nyo. Strategy Maybe nila pa drama you humble yourself before the law. Maybe gusto nyo magpaawa. Ayun, hindi ko alam. ayan mismo yun. But I respect your gusto nila magpaawa. Ay, utot nila eh. decision. But kayo sa ilan lang naman, na paulit-ulit play, sinasabi, sabi mo, i-on mo eh. Paano ko i-on eh, kayo nagpatay? Pero ngayon, sa araw na to, para wala na tayong pagtalunan, para matapos na yung usapan, we will begin the process of turning on your transmitter by giving you a franchise until October 31, 2020. And we will not pass the buck. We will have the hearing, tatapusin namin to, at tao ang magja-judge kung dapat kayo bigyan o hindi ng prangkisa. Ayun. Maganda yan. Gusto ko yan. Ha? Dapat yan. Kami ang magja-judge, ha? Tao ang bayan na magja-judge. To this measure... Pangako mo yan, Mr. Speaker, ha? Pangako mo yan na kaming mga hindi ordinaryong tao lang ako, pero isama mo ako dyan, ha? Kailangan magsalita ako dyan. Pag hindi ako nakapagsalita, yaw na. Dapat, hindi, yan nga sinasabi ko mga kakosa hindi ko naman sa i-represent kayo hindi naman ako ganun kagaling wala ho akong hindi ako nagagaling-galingan. Sasabihin ko lang kung anong gusto kong sabihin na bakit hindi dapat bigyan sila ng renew, hindi dapat sila i-renew o di kaya baguhin ang kanilang liberato. Mag-submit kayo sa akin ng mga fake news nila para mai-present ako. Kasi dapat tama to tama yung sinabi niya na taong bayan ang magsasabi kung dapat sila mabigyan ng renewal o hindi. Yan salamat. Tuloy natin. That we have filed today, I am now sponsoring. We will provide ABS with a provisional franchise or with a franchise, a full-blooded franchise with limited period until October 31, 2020, within which both the House of Representatives and the Senate... Dito ako disagree. Sorry, Mr. Speaker, pero I disagree. Hindi dapat sila bigyan ng temporary. Although, may part din na naisip ko nga. Alam nyo kung bakit, mga kakosa? Dahil sa temporary na ito, aakyat to sa Senado. Alam naman natin, mga ulul mga tao dyan Aakyat to, sigurado sa Senado, papasa rin yan. Aakyat to ngayon sa Pangulo. Kung pipirmahan at hindi. Kaya nga importante ito. Makinig kayo mga kakosa. Dito natin malalaman kung ang ating Pangulo ay sang-ayon ba na masara ang ABS-CBN. Ngayon pa lang malalaman na natin. Kasi pipirmahan niya o hindi. Kaya nga sinasabi ng iba na marami nagsasabi dyan, naku, dilawan. Sandali, wag muna tayo manghusga. Baka mamaya pirmahan ni Pangulong Duterte yan. Dilawan na rin si Pangulong Duterte. Mahirap po. Wag muna tayo kagad. Tandaan natin, aabot to kay Pangulong Duterte ito. So pag pinirmahan ni Pangulong Duterte ito, sinasabi natin kagad, dilawan. Abayari ho tayo. Ibig sabihin nun, dilawan din si Pangulong Duterte pag pinirmahan niya. Hindi niya binito. So dapat to, medyo ingat ho tayo dun sa paggamit na, nabayaran niya si Cayetano. Sandali. Kung nabayaran si Cayetano, tapos biglang pinirmahan ni Pangulong Duterte, pinayagan niya yung temporary franchise, so nabayaran din si Pangulong Duterte. Ingat ho tayo dyan, ingat ho tayo. Dapat to, medyo malawak ang pag-iisip natin. Mag-disagree tayo. Okay yun. Let's disagree. Ako, I disagree totally. 100%. Sabi ko nga, magsasalita na ako, pasensya na. I disagree na bigyan sila ng temporary franchise. Pwede naman silang pakinggan,
pwede naman na habang inaayos yung franchise, habang pinakikinggan yung dalawang panig, yung anti at yung pro, pwede naman hindi sila bigyan ng temporary. Bakit kailangan sila bigyan ng temporary? Ha? Although, tatanungin ko yan, aalamin ko din talaga. Tatanong natin mismo kay Mr. Speaker yan. Tingnan ko kung mahagilap ko siya. Hindi ko kasi ako nagte-text dyan eh. Tingnan ko, mahagilap siya. Bakit kailangan bigyan ng temporary? Hindi ba pwede silang kasi ang dahilan narinig ko sa isang balita, kasi ang gusto daw ni Mr. Speaker, kesyo para daw makasama sa diskusyon yung mga nasa malalayong lugar kung saan walang internet at walang mga ibang channel. Kasi minsan totoo naman sa Mindanao, madalas dyan, nagbabiyahe kami dyan. Ang ABS-CBN lang nakakaabot. Di ko maintindihan. Yung GMA at saka yung News 5, hindi makaabot-abot. Itong ABS lang ang nakakaabot. Yan daw ang dahilan ni Speaker. Narinig ko lang, kwento-kwento lang. Hindi pa tayo sigurado dyan. Kwento-kwento lang sa akin yan. Yan ang dahilan daw. Kaya binigyan muna sila ng temporary franchise, ha? Personal ko, sa tingin ko hindi maganda na bigyan sila ng temporary franchise. Bakit to? Pwede namang umabot kahit yung ibang tao. Hindi ko naman sa iniitsipwero yung mga wala hong internet, ha? Pero personal ko kasi yung galit ko pasensya na. Personal yung galit ko sa ABS-CBN Kaya sa akin, they deserve na matigil muna kahit konti lang. Ganun pa man, hindi naman ako kung final say niyan Ang final say pa rin niyan si Pangulong Duterte. Kaya ito yung part naman na maganda. Maganda yung desisyon na binibigyan ko lang kayo ng iba-ibang perspektibo. Hindi kasi ako bias na ganito lang yan, ganito. Hindi. Ang maganda din sa part, tinitingnan ko kasi lagi akong ugali ko pag may nakikita akong negatibo, hahanapan ko ng maganda. Ano bang magandang nagawa nito? Ito, pwede na ito. Sige, i-consider natin. Pwede. Baka pwede. So ito, tinitingnan ko ngayon, maganda naman yung point na tama. Hindi wala ho itong tama ho na bigyan sila ng temporary, at least aabot na kay Pangulong Duterte. Kasi by Monday, Tuesday o Wednesday, aabot na yan kay Pangulong Duterte. Ngayon, nasa kamay na ni Pangulong Duterte. Pag hindi niya pinirmahan, wala, tuloy pa rin naka-out ang ABS-CBN. Ngayon, hindi executory to. Baka akala ninyo, porket in-announce na ngayon, pwede nang magpalabas ang ABS-CBN. Hindi ho. Kailangan pang pumasa sa Senado, kailangan pang pirma ni Pangulo. Malalaman ngayon natin kung ano yung gusto ni Pangulong Duterte. Yun naman yung part na gusto ko. Sabi ko, pwede rin, may point din. Na at least ngayon, nabigyan siya ng temporary, pipirma na ngayon ng Pangulo. Diba ho? Yun ang point na maganda.